Hello po guys! Kumusta po kayo? Saan sulok ng mundo po kayo ngayon? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa video ito guys, ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng subscribe button sa ating mga videos. Pero bago po yun guys, gusto ko po na magpasalamat sa mga taong nagsusuporta po sa aking channel. At salamat po sa pagtuloy na nanonood. Kahit na mag-1 ka po lamang ako, nagpapasalamat po ako na meron pong taong naka-appreciate po ng aking mga ginagawang content. Nakakaba lang po sa puso na meron po mga taong hindi natin kaano-ano o hindi natin kadugo or hindi po natin kilala. Pero andyan po sila na nagsusuporta po sa akin. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga magtatanong po pala kung ano po yung subscribe button, yan po ay nag-a-appear po sa ating mga videos na nag-notify na i-subscribe po yung channel. So, kung gusto nang malaman, simulan na po natin. Ang una po ninyong gawin guys is pumunta po kayo sa Chrome and then magsa-search po kayo dito ng subscribe button with green screen. So, eto na po siya. Pili lang po kayo dito guys ng subscribe button. Naka 16:9 po siya and then ida-download po ninyo yon. Ako kasi hindi ko na kailangan mag-download kasi meron na po akong naka-save dito. So, ganyan lang po siya. I-download nyo na po siya. So, once na-download na, balik na tayo. Close na natin ito. Punta na po tayo sa application na gagamitin natin sa pag-i-edit. Ito po ay yung CapCut. Sa mga wala pa pong application ni CapCut, punta lang po kayo sa Play Store at mag-install. Katapos mag-install, open na po natin yung application. And then, i-click natin itong new project. Pipili po kayo dito guys ng video na gusto ninyong i-edit. So, kukuha lang po tayo dito ng pang-sample. Halimbawa, ito yung maikli lang. And then, click po natin yung add sa ilalim. Then, dito na po yung video. So, yung gawin natin po dito is lalagyan po siya natin ng subscribe button na dinownload po natin. Dapat maglagay po kayo guys. Ano siya ha? Pwede kayong maglagay every 2 minutes o di kaya every 3 minutes. Pwede din sa una pa lang, maglalagay na po kayo ng isa. Halimbawa dito maglalagay po tayo. I-click po natin itong overlay sa ilalim. And then add overlay. Tapos hanapin po natin yung dinownload natin na subscribe button na naka green screen. Yung sa akin, ito po siya. Then, click po natin yung add. Diba naka-green po siya guys? Para po makuha yung green na background, punta po kayo dito sa ilalim. Hahanapin po ninyo yung cutout and then i-click nyo po yun. Tapos, click nyo po yung chroma key. Yung circle po na ito, drag nyo lang po siya ng kaunti palabas. And then, click po yung intensity. Full po natin siya. I-try po siya natin i-play. So, andyan na po siya guys. So, yung gawin natin, pwede natin siyang i-adjust, paliitin. Tapos, i-move po siya natin kung saan natin banda ilalagay. Halimbawa, dito sa ilalim. Balik po tayo ulit sa video. I-try po natin ha. So, ayan na po siya guys. At pagkatapos po pala yung ating green screen, adjust po natin siya. Mas mainam po guys na 7 seconds lang po siya pababa ha, para iwas po tayo sa copyright. In-adjust ko lang po siya guys ha. 3.3 seconds lang po siya. Kung nalakasan po kayo, click nyo lang po yung subscribe button na yon. And then, punta po kayo dito sa ilalim sa volume. Then, i-adjust nyo po siya pababa kung sobrang lakas. So, ganyan lang po siya guys.
And then, pag gusto nyo ulit maglagay, yung line na ito po yung guide ninyo. I-move nyo lang po siya kung saan nyo naman banda ilalagay. Diba yung sabi ko kanina, dapat maglagay is every 2 or 3 minutes para hindi naman po siya nakakaumay sa mga nanonood. Halimbawa guys, dito ulit po tayo maglalagay. Move nyo lang po itong line. Same process pa din. Punta po kayo sa overlay and then add overlay. Tapos, i-click nyo po yung subscribe button na din-download ninyo and then click add. Basta naka-green screen background po siya, automatic chroma key po yun. So, punta po kayo sa cutout sa ilalim kasi dito nyo po makikita yung chroma key. So, i-click po natin yung cutout and then chroma key. I-move po natin itong bilog na ito. Then, click natin yung intensity. Try po natin i-play. So, ganyan na po siya. Then, adjust nyo lang po siya. Kung gusto nyong paliitin, press nyo lang po siya. Or i-adjust nyo lang po siya ng dalawang daliri po ninyo. So, halimbawa, dito siya. Click po natin ito sa ilalim. Adjust po natin siya para lumiit. Same dito sa huli niya. Gawin lang siya nating ilan to kanina yung isa 3.3 para same po sila nung sa una. Naka 3.3 seconds lang po siya. Dapat guys yung inyong subscribe button 7 seconds pa baba po siya. Or mas mainam po kung paikliin pa po ninyo. Kasi subscribe button lang din naman yun. Try natin i-play. Then, pag sobrang lakas niya, punta po ulit kayo sa volume. And then, adjust nyo siya pababa. So, ganyan lang po siya guys. Basta, pag mahaba po yung video nyo, same process lang din yung gagawin ninyo. Basta tandaan nyo guys, yung add overlay kayo, and then kukunin nyo po yung din-download yung subscribe button, then i-add nyo po siya, o diba naka green screen background po siya. Once naka green screen background, automatic chroma key po yun. So yung chroma key makikita po ninyo sa cutout sa ilalim. Click nyo yun and then chroma key. After chroma key, yung bilog na yun, i-adjust nyo palabas and then i-click nyo yung intensity sa ilalim para makuha po siya. So, ganito lang po guys kadali maglagay ng subscribe button. Hanggang dito na lang po guys yung aking video. Sana may natutunan naman po yung bago sa aking ibinahagi po sa inyo. At mai-apply nyo rin po ito sa inyong mga sarili. At sa mga magmanila na kagaya po na gusto din gumawa ng mga content o gusto din mag-edit ng mga video, sundan nyo na lang po yung aking mga ina-upload na videos. Andyan po sa ilalim sa description box yung mga link. Paki-click na lang po para makakuha po kayo ng mga idea. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, paki-click na lang din po ng subscribe button dyan sa ilalim at pakipindot na lang din po ng notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless!